Mga Ragnaga, mga ornamental, today's video nga pala ay kukuha tayo kay Master Sandilex Baclao ng hydrella para sa ibibreed nating Glowlight Tetra. Pero at this moment, pupunta muna kami ng Ginubatan para kumuha ng alingatong herbal roots. So ayun mga ornamental, samahan nyo kami. Kasama ko si Mama. Ay Mama, kanagahay. Siya ang palagi kong kasama mga ornamental. A few moments later. Dito na kami mga ornamental sa place ni Sandilex Baclao. Isa sa mga pinaka-friendly na fish keeper dito sa Tabaco. Galing na kami Ginubatan mga ornamental. Kuha na namin yung ipinunta namin doon. Sige po. Yan si Lex. Sige po. Nasa gala daw mga ornamental. Ang pinunta pala natin dito mga ornamental yung hydrella na ibibigay sa atin ni Boss Lex para sa sa pagbreeding natin ng Glowlight Tetra. Ayan mga ornamental. Ayan yung mga queen ni Lex. Dito mga ornamental yung mga nakareptab niya. Silipin natin. Mga simpleng setup. Mapapalo lang. Ma,
Ayan. Boss, busy boss. Wire tapping pa ha. Uy, may mga rabbit din pala siya, mga ornamental. Dracula ino. Oo. May Silan. hamster. May rabbit. May hamster. Ang daming alaga ni Boss Lex. Uy. Uy, may mga kits na mga ornamental, oh. 2, 4, 6, oh. May paanak na si Boss Lex ng ano. Ah, yung naghahanap dyan ng rabbit. Ito. Available. Soon, magre-release nito si Boss Lex, for sure. Yutun pala pag sarda yutun pa. Ayan. Di ba? Worth it yung pupunta natin dito para lang humingi ng hydrella. Nakapag-content pa, may kalapati pa. Iba talaga class. Boss! Ano boss? Ayan na pala si Boss Lex. Ito. Tingnan nyo mga ornamental yung discard ni Boss Lex ng ano, ng pagja-jarring ng beta, oh. Nasa plastic lang. Ayun, ano. Pwede man pala ano Pwede. ka. Pwede yan. Sige sana boss. Take your time. Maisturbo na ako digdi boss ha. Ayan. Oh, di ba? Simple pero rock. Oh. Ayan mga mangingisda ng tabako. Anong sira yun? Hindi ko aram yan ma. Ayan. Marami palang mga fish keeper na nandito kay Lex parate umiinom. Nakikita ko sa mga post nila. Very friendly kasi si Boss Lex. Sige lang boss. Halik kayo kami ginubatan. Yan. Isus ito, mamaw. Moscow gapi. Laon. Ang laki. Mga buto ba, boss? Sige lang boss. Ayan. Nag-shot nga naman. Sabi ko na daw. Up, glow light tetra, red, yellow, green, and at wala na iba. Tapos syempre mga beta, mga ornamental. Sayang sili mo. Ni, Na 7 months na. Pa-fresh water na. oo. Tumunok sa pagaring sa koral. Ay di po. Stress. Pero sa boy ko. Ayan, mga ornamental. Kinat na bottle ng MP. Yung pag-linkal. Ayan. Pet quality lang yan. Pet quality pero Nakuha ka pala na. Nino yun. Nino yun. wait mga moli. Ibang klase. Yung mga naghahanap dyan ng mga iba-ibang klase ng ornamental fish dito po kay Boss Lex. Hanapin nyo lang sa FB yung hindi pa friend ni Boss Lex, Sandri Lex Baklao. Yun, mga ornamental. Ito, kuhain na siyang... Ayun. Yan. Yun yung hinahingi natin kay Boss Lex na hydrella. Inestorbo pa natin mga ornamental. Yung ginagawa niya. Ay. Tama na gid boss? Dakulo na gid yan? Napulo na. Forfeit ko man sa nagakag boss? Pero breeder mo. Ano man lang ito? Sarong padis? Para nakulaon na. Nakula na. Nagadan so saro ming babae. Ano?
Nali, Bigay lang mo. yun o. Ang ano, Teddy bear. May mga hamster din pala dito mga ornamental. Oh. Syrian hamster. Ini po, Syrian pa ini de. Ang papa, teddy bear. Cross. Hmm. Pwede pala siya Pwede i-cross. i-cross. Ano, kumbaga. Ano, kumanta ka Ano niya. yan? Syrian Aragaan? Dracula? Di ba nangangagat? Mga Syrian. Dahil, dahil man yun na, sige, chiyo. Basta dahil mo nating ng ano. Kaya dapat kapot-kapot. Oo. Yun daw ano? Maski arin man, dapat paamuin mo. Mga ornamental. Oh. May ito kami, mahiwas na lugar. Yan mga gapi ni Boss Lex. One fourth lang.